Uy! Oh! No! Uy! Namre ka! Saan sa itong dragon nga gipuli dito sa katong pulis dinosaur, oy. Ano naman? Ano sa day? Gisuong ko sa musilingan dito. Parang iso mo kasing silingan. Ay, Ang natabo. kinasundo kang ilang mga balay. Saan sa itong dragon nga mapugwat magkayo. Ay, sa silingan nyo ng takubuan eh. Naano ba yung nga kasi nadakway umod dito ilang buyit. Ganun ka. Sino na eh? Oh! Sa tanong, oy. Naan? Saman. Umo, Jod. Ito lagi napulit ka po na data. Oh! Ilisa na lang ang tututok mo yung dragon. Ah, sige, kato, ilisin na itong dragon na puno. Nakang ba na? Na, wait na. Kaya ka nawangan yung malos na yung birthday. Ano ba yung sa katong dragon na itong gihato ba? Sunog itong balay ito sa yung silingan. Ano na lang ko, ganahan ka anak. Ilisa na lang nato yung dragon. Katong kwan, ilisa na ito kumo. Ano lang? O sige lang, wala ka kumo.